Ang daming Pilipino. Guys, ito yung famous na bicycle dito sa Hanghaw. Ayan, madaming tao. Dito sa backside namin guys, madami silang nagano. May mga camping, ano. Ayan, magkukross lang kami dito sa park guys. Ayan, may malaking pagong guys. So, akala ko nga laruan. Ang ganda niya. Ayan. Pinapa-walking. Ay, ang galing naman. Cute. Pero nangangagat yun. Ay, ang galing oh. Para akala mo nga plastic lang siya. Ayan oh, yung GoPro niya. Oh, mayroon nga doon. Ganyan yung... Ang galing. Parang akala mo plastic lang. Ang dami guys na ano, tao dito sa ano. Ang daming nagka-camp ano. Ayan Ay! Binuhat niya na. Ayan, nagko-cross lang kami dito sa park guys. Kasi binuhat niya na yung kanyang pagong. Daming naglalagay ng tent, no? Oo, kasi ano. Oo. Lahat sila mga church. Ayan guys, may naglalaro. Racing ng mga ano. Bote sila, may mga speedboat sila. Tingnan nyo guys, hindi mga bata yung naglalaro niyan. Yan yung nakikita yung mga nasa gilid na mga lalaki, yung mga matatanda. Yun yung mga naglalaro, nag-ooperate niyan. Ayan. Ayan. Chwing. Velodrome. Ayan, nasa Hong Kong Velodrome pala yun. Ayan yung kanyang ano. Maganda yung kanyang ano kasi. Tsaka yung kanyang view. Ayan guys, maganda yung ano niya. Kaya nga yung papakita ko sa iyo is shopping mall, park, dagat. Ayan. Pagkatapos naming manood ng sine, umupo kami ng 1 oras at kalahati. Ngayon guys, nandito naman kami, napasabak na naman kami sa lakaran. Doon na tayo daan. Tapos sa likod ng mga building na yan, mall. Yung tumupan. Mall na naman. Mall. Tatlong mall. Maganda yung kanyang, maganda yung kanyang spot ng yung kulay ng ano, parang akala mo talaga autumn na. Kasi ano yung light. Oo. Akala mo autumn na siya. How nice, a beautiful place. Ayan guys, nandito kami sa park ng Hanghaw.
Manghingi ng wifi. Yan o, sa bahay-bahay. Oh, maganda. Bayak nila ate na ang kita mo yun. Oh, Kitang-kita dito. sa park lang kami, guys. Maganda yung kanyang ano, spotting. Ayan. Pahinga-hinga muna kami kasi mahaba-haba rin yung nilakad namin. Ayan. Malayo yan. Malayo. Ayan. Malayo yan. Inano ko lang. Zinom ko lang. Puupo muna. Ayan, ang laki. Ang linaw kasi ng tubig. Ito yung malaking goldfish. Ayan, oh. Wait na ako. Ayuyo ka. Dito pa rin kami sa park, guys. As usual. Obviously ba? Obvious ba? Obvious. Ano sa nag-a-cross kami dito sa gitna. Hoy! Hoy! Tingnan mo siya. Oh, madami sila. Pinagbawalan na. Madaming pagong. Ano turtle? Wala nang tatalo dyan. Oh, ayan oh. Super laki siya. Uy, ang lalaki ng mga isda oh. Uy! Uy! Wow! Ang ganda ng ano. Oh, mga 1 kilo at kalahati or 2 kilo yan. 3. Yan siguro yung goldfish na yan. 3 no? 2? 2 at kalahati. Ayoko nang kainin. Kaya nga, wala nang ano yan. Parang kuton ang ano yan. Ano kaya o? Nagsisisid siya. Tapos nagkakampay-kampay yung kanyang. Uy, ang dami nila talaga na ano. Doon yung banda doon. Tingnan mo tong pagong na to. Hindi siya makaahon dito. Sayad yung tiyan niya. Yung malaki. Hindi siya makaahon dito. Kasi umahon siya dyan na ano. Tingnan mo oh. Oh, hindi siya oh. Sayad yung kanyang ano. Hindi siya makaano. Lalabas yung kanyang katawan. Hindi makaakyat yung ano dito sa mababaw-babaw.
O, tingnan mo, labas na yung ano, oh. Kanina, malakas yung agos. Pagdating na. Hindi kasi, ano, siguro, na kasi nagdidilig siya. Madaming ulam dito, guys. Oh. Kung gustuhin nyo lang. Ayan. Baka yung dito, yung school. Tingnan mo ang sulat. Mm. Kaya subscribe sa kanyang channel. Elena Binamera. Baka tanggalan ko to ng ano, ng background tapos kakantahan ko na naman. Very relaxing, guys, ang ano dito.